Kinabahan man ako mga kachika, uy. Bigla ako kinabahan ba? Ewan ko kung bakit. Approaching this forest to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue. Hi mga kachika, ayan, good afternoon. Afternoon na mga kachika, naka-ready na kami kasi may appointment si baby 4 p.m. and then so ngayon yung yung asawa ko muna ay mapapalaundry na mga damit. Oh, she's already say hi here. So ayan si Alina, ready na siya kasi isasama siya ng asawa ko magpalaundry. You got shoes already? Ay naku Alina, gusto niya itong shoes na sa gamitin niya. Okay, put it down. Dirty. This is this. So, magpapaiwan lang muna kami dito mga kachika dahil papakainin ko muna si baby and then yun, magligpit-ligpit din muna ako dito sa bahay. You want this shoes? Do this. Want that? Okay. Say hi here. Hi. Twirl daw. Chill. Iko, nice dress. Pati si baby na excited. So balikan ko lang kayo later mga kachika dahil naka-charge ako. Ginamit ko lang saglit yung phone. Kiss? Sige. So, ayan, nag-aaburido si baby mga kachika kasi inaantok siya and then hindi makatulog. Nakatulog siya habang tinatabihan ko siya nung umano na ako, bumangon na, nagising din. So, paalis na pala kami soon mga kachika. Hinahantay lang namin yung asawa ko saka si Alina dahil nandun pa sila sa laundry shop. Pa-laundry pa kasi yung appointment ni baby is 4:15 in the afternoon. So, medyo malapit lang kasi kami dito sa hospital mga kachika kaysa doon sa tinitirhan namin dati na medyo malayo siya ba. Drive. So, dito medyo malayo, medyo malapit lang talaga siya. Mga lang siguro 5 to 10 minutes drive lang. Unlike before na doon sa tinitirhan namin, inaabot siya siguro ng, depende kung ma-traffic, aabutin pa ng 30 minutes yung biyahe. Pero dito malapit lang. So, today na kasi yung scan ni baby. So, sana lang mga kachika na okay lang talaga si baby. Pero, okay naman talaga. Siguro lang, nung time na yun na inanuhan siya ng doktor, nagkataon lang siguro kasi nga, baby pa siya. So, din pa din ako, nag-pray na okay lang talaga siya. Walang problema. Ito lang susuotin niya. Ganito lang. Nakasaks lang kasi yung shoes niya na in-order ko hindi pa dumating. Nilagyan ko lang ng pink. Pink yung socks niya kasi may pink din naman dito sa damit niya. Ang likot na purya-buyag. Uy. So mga kachika, ayan, papunta na kami ngayon sa hospital. Medyo malapit na kami. Init ngayon. Super init. What? I said it's hot. Hot? No. It's hot. Hot? Cool breeze. Well, the air conditioning on. The hot? Still hot? No, it's the sun Oh. from outside. Bruce Willis. Say that. Didn't say that. Yes, baby. Mommy, go down how to do it, Mommy. He's like shit. Yeah, we go to the doctor. Mommy, See look it at that. lollipop. See it lollipop. Oh, And kumakain siya ng lollipop mga kachika kasi pumunta sila ng Lidl habang nag-aantay ng Mommy. pinapalundry. Yes, B.
go doctor, mommy. Yes. Daddy! Bless you. Bless me. Baby cat. No. Here. Here. Natutulog na yata si baby kasi nagre-reklamo yun. Inaantok. Ewan ko, natahimik naman, nakatulog na yata. Kinakabahan man ako mga kachika, uy. Bigla ako kinabahan ba? Ewan ko kung bakit. Ang likot, ano dito, bumpy-bumpy. Bumpy? Yeah, bumpy. My video is bumpy-bumpy. Oh. Hard luck daw. Oh, hindi talaga to. You're not cooperating, daddy, ha? Baby. The car is hard. Suspension. Yeah. So suspension is hard. May mga kachika yan, nandito kami sa San Spencer kasi nagutom kami mga kachika. Sandali lang kami doon sa sa hospital, sa looban ng hospital. As in, si Alina tsaka yung daddy niya kasi baba sila sumama. Kami lang talaga ni baby doon. So, ayun mga kachika, natagalan lang kami sa yung nag-scan na kay baby. Thank you, class. It almost went flying. Doctor said this one's green apple. Yeah. Green apple. Green apple. Almost gone, huh? Yeah, thirsty. Oh. I'm having this mga kachika. Iced tea peach. It's not very warm in here, is it? The cold? I'm freezing. Yeah, cold. Your heart is always cold. Freezing. Well, Lena, she's warm enough? Yeah, he's warm, sweating. Yeah. Oh, so yun nga, habang ini-scan si baby mga kachika, umiiyak siya kasi inaantok. Kasi nga, sabi ko kanya sa inyo na hindi pa siya natulog. So, ayun, nag-aburido mga kachika. Kaya sabi ng doktor na, yung pedian na, na, padidiin ko muna. So, ayun, pinadidi ko siya. Then, in-stop muna yung pag-scan sa kanya. So, ayun nga. Do it properly, daddy. It's over. Sit down. Yeah. Hello. Thank you. Find it. Is the phone in there? Yeah, thank just here. Oh, didn't bring any sauces. Do you want No. any No, sauces? it's good. May No, may no. I take your number, please? Oh, yeah, of course. Yeah. Yes, here you go. There you go. Thank you. Thank you. Right there. Thank you. And meron kaming sandwich, ham and cheese. Gutom mga kachika. Meron din kaming scones. Mommy. No. No want it to. Say hi here. Here, mommy. Say hi. Huy. She's not interested. She's like, no, not interested. Say hi, daddy. Kakulit naman talaga yung mga kasama ko mga kachika. Hindi nakikisama sa akin. Eat na, daddy. Yeah, Lisa there. You okay? Huh? You alright? Yeah, she's fine. So ayun we're very oh yeah. Oh, that's it. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. So ayun, we're very thankful mga kachika kasi all is Alisa is 100% well, nothing wrong with her heart. Right, Daddy? Huh? Nothing wrong with it. Yeah, nothing wrong. Walang problema mga kachika. So, ayan. Medyo nag-worry din kami mga kachika ba? Lucky. Yeah, lucky. The children go either way. But I knew she was a strong girl. Come on, baby. Huh? Aren't you? What's that? You're strong, you, huh? Pull her out. She was crying earlier. Si Alina, si Alisa. So we're very thankful that she's fine. 100%. Yeah? Okay. Well, I knew it. Yeah. A few moments later. Kachika, yan, nasa bahay na kami. Ayusin ko lang damit ko. So, ayan, mag-haul tayo. Kaunti lang yung haul natin dahil, ayun nga. Ito pala, nabito kayo na nila nung pumunta sila sa Lidl.
So ito, binili din to sa Lidl. Ito, virgin ang lalaki ng talong. Oh, laki. Yan. Matataba. And then, ito, orange. And then, mayroon din silang cherries. Ano, fresh pa siya na cherries mga kachika. Nabili nga to kayo sa Lidl din niya nabili. Then, ito naman nabili namin sa Marks and Spencer. Yan yung tubig namin to na iniinom. Malabas kami. So, ayan, binilhan din ako ni Mayor ng flowers. Aray ko, natusok. May ano pa. Ayan, 3 pounds only mga kachika sa Marks and Spencer. And bumili siya ng chocolate kasi hilig sa chocolate. Water. Alina. Nainggan niya sa tubig. Oh, marzipan. 3. Sabi niya na ano daw. Bakit daw ako kasi kumuha nito kasi alam ko na favorite niya yung marzipan. Ayaw ko nito kasi ayaw ko yung amoy. So ito naman, bumili din ako ng ito naman. Peanut butter yung flavor. So sa akin, to sa kanya yan. Sabi niya na, bakit daw kumuha ako niyan? Sabi ko maganda yan kasi ganyan yung ginagawa mo sa akin. Bili ka ng bili ng mga pagkain na yung mga gustong-gusto ko ng mga pagkain. And then, hindi mo ako tinutulungan kung magkain ba. So ako yung nag-uubos ng mga pagkain. So yan, kasi yung ulam namin tonight is stir fry, vegetables, at saka tuna. Yung ito partner namin, tuna at saka prawns. Quick and easy dinner. And bumili ako ng ritaso ba mga kachika ba? Nabasa. Yan. Gusto ko to, ano siya, yan. Pinapartner ko sa kape. Yan siya. Then jam. Kasi ano ako, mangga, 2, hilaw pa. Papahinugin ko yan kasi maghigawa ako ng smoothie. Then ito naman kay Alena. Ito, cream, clotted cream. Ayan. Meron nito salmon, organic. Ito mga ano nila, mga freebies. Dito naman, yung para sa cake ni Alina kasi nakabili na kami ng cake mga kachika. Tinago na ng asawa ko kasi ayaw nga namin na makita ni Alina. So ito. Kailangan naghanap kami ng number 3. Wala silang number 3. Naubusan sila. Meron doon mga ibang numbers na lang. Yung number 3 is tsaka number 2 is wala. So, kailangan namin is number 3. So, ito lang muna binili. Then, bukas, bibili siya ng balloons. And number 3 na number. And then, bibili siya ng mga iba pang mga gamit namin sa ni Alina. Sa pag-birthday niya. So, yun lang mga kachika. Oh, ito pala. Ito yung binilhan ako ng actually, pambata to mga kachika na damit. Ito. Raincoat. Kasi wala akong raincoat. Ito. Ayan. Sa Marks and Spencer. Nabili namin siya ng 10 pounds. Ayan. Naka-sale. And then ito, bumili din yung asawa ko ng boxers pala. So, ayan. So, yan lang yung mga nabili namin today mga kachika kasi bukas, sa-shopping na naman siya sa Sainsbury's kasi medyo late na ngayon. Hindi na nakapag-shopping sa Sainsbury's. So, muna ako mga kachika kasi maghahanda na ako ng dinner namin. Then, maglinis muna ako dito sa mga family namin. So, I'll be back. Many minutes later. Yeah, chicken is crying. Mga kachika, here's my flowers na. Ayan, it's late. It's already 10 to 10 in the evening. And hindi pa kami nag-dinner dahil busy, maraming ginagawa. Nagluto kasi ako ng ni Alina. So, ayan. Pero kakain na kami ngayon. Frying like a chicken. Nagluluto na lang siya ng tuna ba. So mag-inom kami nito. Kasi hindi daw siya mag-alcohol tonight. So ito yung inumin namin. No
alcohol for alcoholic. Okay. Tingnan nyo si Alina, oh. Alina. Nilapag na yung mga ano niya, mga toys. Stuffed toys. Ang hirap naman buksan ito. Ang sarap ito, very refreshing. Lalagyan namin ng lime. You want the liquid in this bowl or not? Yeah. All of it? No. Huh? Oh, candy, mommy. Yeah, What not all of candy? it. Candy? Candy. Where's your popcorn? Candy. Is that it? Candy, mama. No, asking for popcorn, Candy, Daddy. mama. What's candy? Give me some candy. Candy? Oh, candy, mommy, daddy. Yeah. Candy, daddy. What's candy? Daddy, what's candy? Okay, I'll give you Sure, how much candy. you want? Many minutes later. Pinapatulog ko si Alina at saka si Baby, yung asawa ko naman. Naghugas siya ng pinggan, mga kachika. Siya yung naglinis dito sa kitchen. So, kaso nga lang, kailangan ko pa yan ulitin. So, bukas ko na yan, kasi binababad niya lang niya sa sabon. So, bukas ko na yan sila babanlawan sa umaga. So, wala na akong gagawin dito dahil malinis na. Ayan. So, ayan. Ayan yung mga niya, nakatambak lang yan dyan. So, hugasan ko na lang yan. Bukas babanlawan. So, ngayon, umiinom ako ng hot milk. Nagpagawa ako sa kanya ng hot milk. Kaunti na lang natira dahil pinabayaan lang ba, hindi binantayan. So, ito, dinagdagan ko na lang para medyo marami. Kasi gagawa ako ng ngayon mga kachika, ng listahan. Dahil nga bukas pupunta siya, mamili siya ng balloons para sa birthday ni Alina. Yung parang pang decoration ko. So, gagawa ako ng lista kasi hindi ako sasama bukas. Siya lang yung pupunta. Kasi pupunta muna siya ng gym and then bago daw siya pupunta doon sa magbili ng balon. So, gagawa na lang ako ng listahan. So, ayun nga mga kachika, sobrang happy namin today. Na si Baby, na-check up na. So, okay na yung lahat sa kanya. Walang problema. So, very thankful talaga kami. Ang bait talaga ni God sa amin kahit marami mang pagsubok na dumating. Pero, hindi niya pa din pinabayaan yung pamilya ko. So, ayun, sobrang thankful talaga ako. At thankful din ako doon sa mga nagdasal na okay lang si Baby. So, ayun. So, i-end ko na yung video ko for today mga kachika. Hindi lang muna ako mag-shoutout for this video. So, next video na lang din ako mag-shoutout. So, positive lang tayo palagi sa buhay para laging happy. So, ayun. Bye for now mga kachika.